Ganito ka rin ba magluto ng kaldereta? Guys, susubukan ko ngayon na gumawa ng isang klaseng kaldereta na never ko pa talagang naluto dati. So, base ito dun sa description na nakuha ko sa comment. Kasi nga, may nag-comment last week. So, ito yung comment niya. Babasahin ko lang. At kikita nyo sa screen niyo, no? Sabi niya, hindi po ganyan ang kaldereta. Kulang-kulang po sa rekado. Tinutukoy dito yung pork kaldereta, no? Dapat po may Lea Perrins sauce, pineapple juice, pickles. So, pickles to for sure. Cheese at wala pong kamatis ang kaldereta. Ganun daw po yung original na kaldereta. So, ako naman syempre, na-curious ako dahil nga alam kong napakaraming version ng kaldereta. At yan ang nagpapatunay na hindi ko alam ang iba't ibang klase ng version na yan. Kaya nag-research ako. At base nga dun sa mga detalye na nakalip ko, ito pala yung marahil ay Batangas kaldereta. Pero iba-iba rin yung version sa Batangas. So isa ito sa version ng Batangas kaldereta. At ang interesting dyan, hindi tayo gagamit ng bell pepper. So tatabi ko na to dito. Walang gamit yan ngayon. Wala ring carrot. Okay? Wala ring patatas. Alright? Definitely, hindi daw tayo gagamit ng kamatis. At wala rin itong tomato sauce. Isa pa, wala ring mantika. So, ito yung version ng kaldereta na yan. Susubukan kong i-recreate, okay? Sabihin nyo naman sa akin kung ganito rin ba kayo magluto ng kaldereta sa lugar niyo. Yung kumpletong lista ng mga sangkap, ipapakita ko sa katapusan ng video. At syempre, meron din tayong shoutout para sa inyo. Bago tayo mag-umpisa, ito yung gagamitin nating karne. Beef neck bones yan o yung buto-buto ng baka sa parteng leeg. Okay? So, umpisahan natin yung pagluluto. So, base dun sa mga detalye na nakuha ko, imbis na mantika, ang ginagamit dito ay margarine. So, pwede ring butter. Nag-melt na yung margarine, kunin ko na kagad yung bawang. Kasi nakakatakot dito, no? Kapag pinanggigisa natin yung margarine o yung butter, may tendency ito na masunog kagad. Dahil yung smoke point nito mababa. So, ito naman sibuyas na nilagay ko na rin. Para hindi kagad masunog yung margarine, ha? Talagang di ako makatiis. Gusto ko nang lagyan ng mantika para matulungan yung margarine na hindi masyadong masunog. Pero, wag. Hindi ko na papalambutin ng tuluyan. Natatakot talaga ako sa margarine eh. Ilalagay ko na to. Ito yung beef neck bones na hiniwa ko. Igigisa ko lang to hanggang sa mag-brown na yung outer part ng beef. So, at this point, nakikita natin na nag-brown na yung outer part ng beef. So, ngayon gusto ko lang i-render yung beef fat. O extract lang natin yung mantika galing sa baka. Yan. Kahit ituloy ko lang ang pag-isa pa dito. So, pag ginagawa natin ito, hindi na natin kailangan takpan. Para ma-release natin yung steam. Igigisa ko lang ito ng mga 3 minuto pa siguro. 3 to 5 minutes. Hihinahan ko lang ng konti yung apoy. Yan. At ituloy lang natin ang pagluto. So, maya-maya mapapansin nyo, dadami na yung liquid dito. Hindi natin tatanggalin yan at this point kasi hindi naman siya masyadong marami. Gusto ko lang ma-extract ito para lang ma-maximize natin yung flavor dito sa ating niluluto. So yan, ito na yung gusto natin ma-achieve. Makikita ninyo, magkahalong margarine na yan at yung beef fat sa ilalim. Ngayon, na-mention doon sa comment na gumagamit ng Lea and Perrins or Lea Perrins daw na sauce, no? So pag sinabi natin Lea and Perrins na sauce, brand name yan for this kind of sauce. Yan. So, ito na yung brand. Hindi ako affiliated sa brand na yan at all. Sinusubukan lang natin. Okay? So, gagawin na tayo dito ng Lea and Perrins. Itong ginagamit ko sa steak na sauce, no? Hindi sa pagluluto ng steak, but rather kapag kinakain ko na. Yan. Tapos, nabanggit din doon na gumagamit ng pineapple juice. Okay? Meron ako ditong pineapple chunks na may juice. Ayokong ilagay yung chunks kasi baka hindi naman tama, no? So, susundin natin. Kukunin ko lang yung juice nitong pineapple chunks. Salain lang natin. At lalakasan ko lang ngayon yung init. So sinabi din doon na gumagamit ng pickles, no? I'm sure na nagmamadali lang yung nag-comment kaya na-misspell niya yun. Ito yung pickles na meron ako. Ito yung tinatawag natin na sweet pickle relish. Ito yung nakatadtad na maliliit, no? Ginagamit ko rin itong panluto ng iba't ibang dishes. So, yan. O nilalagay natin sa sandwich, diba? So maglalagay lang tayo dito ng pickles. Ina-eyeball ko lang, hindi ko sure, pero siguro mga 3 tablespoons of pickles para naman hindi masyadong umasim.
Dahil meron na tayong pineapple juice. Pinalasa na natin yung liquid na gagamitin natin sa pagpapakulo para sa ganun, kumapit na rin yung lasa dun sa beef mismo. At pag sinabing yung kaldereta, alam ko ang Batangas kaldereta, no? Usually kapag magbabarek, masarap na pulutan yan, di ba? Okay, pag nagbabarek, kasarap na yung pulutan. Lalo kung maanghang. Ayan, meron ako ditong sili. Ayan, salamat sa aking mga sponsors. Binigyan ako ng isang buong tanim ng siling labuyo. Ayan, mga 5 peraso, 6 na peraso. Ayan. Okay, huhugasan ko lang. So meron ako ditong tubig. Babagyan natin sa tubig na bilis. Hindi ko nakakrush ha. Papakuluan naman natin tong siling to eh. So makakatulong yan para magbigay ng anghang dito sa ating niluluto. Tatakpan ko lang muna tong lutuan. So since pinapalambot natin yan, magdadagdag na lang tayo mamaya ng tubig kung kinakailangan, okay? So tuloy lang natin ang pagpapakulo. I-adjust ko tong init sa low. So yan, pabiyalan muna natin itong kumulo. Usually mga 1.5 hours ang iniisip ko para mapalambot ito ng tuluyan. At sisilip-silipin ko rin in case na kailangan natin maglagay ng tubig. After 5 minutes ng pagpapakulo, alam ko sabi ko 1.5 hours na, pero after 5 minutes ng pagpapakulo, kukunin ko muna yung attention ninyo dahil may nakalimutan ako. Yung pala, kailangan pala ng daon ng laurel, o diba? Tingnan nyo. Pati ako nalilito. So yan. Yan at hindi lahat ng version naglalagay ng daon ng laurel. Alam ko hindi na bagget sa comment, pero base sa aking pagsasaliksik, maraming mga versions na naglalagay nito. So kayo ba, kung ganito yung inyong version ng kaldereta, yung tipong Batangas style, naglalagay din ba kayo ng daon ng laurel? So ito na, ituloy na natin yung 1.5 hours natin na pagpapakulo hanggang sa lumambot. So hindi naman talaga 1.5 hours na. Kapag lumambot na yan beforehand, di mas maganda. After nating mapakuluan ng 1 hour and 30 minutes at naglagay din ako ng tubig kanina. So nagdagdag tayo dyan. I-check ko lang kung malambot na nga ba talaga. At gusto ko rin malaman yung lasa. So malambot na, no? Obviously. Natanggal ka agad. Sobrang lambot. Lasa ko yung beef pero alam mo yun, kulang pa sa lasa talaga siya. Kaya tingin ko may namimiss akong ingredient dito eh. So maglalagay tayo ng liver spread, don't get me wrong. Ito'y nagpapalasa sa kaldereta. Pero dito pa lang sa mga sangkap na niluto natin, feeling ko kailangan ng toyo. Okay? Damihan natin ng konti kasi para may lasa. At ilalagay ko na rin yung liver spread. So, i-adjust lang natin yung heat sa medium. Kanina nasa low tayo, no? Tapos, ilalagay ko na to. Ang importante, matikman ko muna to ulit. Kasi meron na siyang liver spread. So, most likely, ito na yung magiging final flavor. Gusto ko sanang may adjust na muna. Kung kailangan, ha? So, yun. Umayos na yung lasa niya. Actually, masarap nga, no? Kung kailangan ko magdagdag pa ng pickled relish. Nandito yung tamis, pati na rin yung konting asin. Alright? Haluin ko lang muna to. Gusto ko pa siyang tuloy na sandali, no? Pero titimplahan lang natin, asin at ground black pepper. Although may toyo na kanina, feeling ko kailangan pa rin natin asinan. Tama ba itong pinaggagawa ko? Mag-comment kayo kung sa tingin ninyo may na-miss ako na step or may na-miss ako na ingredient pa. Haluin lang natin mabuti. At ito na yung ating secret ingredient. Pero bago ko gawin yan, titikman ko muna ulit. Para lang sigurado ko na nandun na yung lasa na hinahanap ko. Nandun na yung lasa. Parang kulang siya ng konting umami. I'm not sure guys, no? Pero parang kailangan pa niya ng konting lasa pa. Iniisip ko, pag nilagyan ko to ng patis, makakatulong yun. Dahil may umami flavor yung patis, no? Or oyster sauce, tingin ko. Konting-konti lang muna, no? So, maglalagay ako, konting-konti lang. Tama lang para lumasa. So, yan. Again guys, nag-experiment ako dito base dun sa description at dun sa nakalap kong details. So, since meron itong oyster sauce, titikman ko na ulit. Kasi minsan, isang ingredient lang, kahit konti, may malaking difference na kagad na magagawa yan sa dish. Base lang sa experience yan. Yun. So, okay na. Okay na yung oyster sauce. May kulang pa rin para sa akin. Konting-konti lang din. Sandali. So, ito na yun. Asukal. So, tingin ko, nakakatulong yan. Okay, so haluin lang natin mabuti.
pwede ko nang subukan to. Ayun. Sakto, no? So, nandun na yung tamis. Adjust ko rin yung saltiness. So, okay na siya. No? Kailangan natin, di ba, ng medyo masabaw. So, pwede na magdagdag ng water ngayon. Kasi, tinimplan ko to nang ina-anticipate na maglalagay ako ng konting tubig. So, medyo magme-mellow doon yung lasa. Which is magiging saktong-sakto lang. Dahil in-anticipate na natin yan. So, papakuluan ko lang muna ito. Kapan lang natin itong lutuan. Lakasan natin yung apoy. At ipe-prepare ko na yung pampalapot natin. So, pagdating sa pampalapot, ito, biskwit yung gamit ko. May nakapagsabi sa akin na gumagamit din ng biskotso. Actually, no? Siguro yung biskotso na hindi matamis sa pagpapalapot. Pero para sa akin, actually, hinuhulaan ko. So, ilalagay ko muna yung isang perasong biskwit dito sa isang resealable na bag. Dudurugin ko lang to. Mas madali na niro-roll na yung pan-biskwit. Yan. So yan, since kumulo na to, nalagay ko ulit sa medium yung init. Kukuha ko ng keso at ng cheese grater. I-grate natin ito. Kamihan natin ng konti. So magiging medyo creamy to. At meron din tong little bit of salty flavor na mabibigay. Yan, so tama na muna tong cheese. Haluin natin ulit. At titikman ko na to ulit. So gusto ko lang malasahan kung ano na yung pinagkaiba after natin malagyan ng cheese. Ayun. Oh my. Ito yung finale natin. Yung paglagay ng cheese. So, ang suggestion ko guys. Kanina, no? So, nakuha ko na yung gusto kong lasa na ina-expect dito. Pero, ito talaga yung magsisil ng deal natin. Yung queso. Kaya dinadamihan ko pa. Haluin natin ulit. Ilalagay na natin yung breadcrumbs o yung crumbs ng skyflakes actually. Nandito lang ako. Ayan. So, haluin lang natin. Antayin natin na lumapot na ng tuluyan. Ayan, diba nakikita ninyo? Lumapot na kagad. So, titikman ko ulit. Tapos bibigay ko sa iyo yung honest na review about this recipe, about this dish. At pagkatapos na, shoutout na tayo. So, eto na. Tikman na natin. Although maraming beses ko nang tinikman kanina hanggang sa makuha natin itong lasa na to. No? Ito na. Malapot na rin yan, eh. Manamis-namis. Tapos, cheesy yung lasa niya. Malasang-malasa na actually siya, no? Naglagay tayo ng salt at ng soy sauce. So, mas nakatulong yun para maiangat yung natural flavor ng beef. At gaya ng promise ko, tandaan nyo itong mga ingredients na ito. Kukumpletuhin dapat natin ito para matikman ninyo yung natikman ko. Promise guys, hindi kayo magsisisi. O yan, sana nakuha nyo yung lista ng mga sangkap. Ito, time na para mag-shoutout. At eto na kayo. Mga laging nagko-comment, laging nanonood ng mga video natin. Isa-isay natin. Hello sa'yo, Sherry Ann! At sabi niya, very timely daw yung recipe na pinost natin. Dahil birthday niya sa September 30. Happy birthday sa'yo, Sherry Ann. Hello rin, Ann Ong. Kay Christine Vlog. Hello sa'yo, Jovi Byrne 2011. Renato Lumanog, hello po. Or Renato Lumanog, hello po. Hi sa'yo, Equinox 79. Kay Jennifer DC Cato. Angel Grace Atienza, Team Cred. Hello rin sa'yo, Sheena 73 Kial. Yan si Sheena na taga-Canada na napakahilig sa bawang. Hello sa'yo, Roberto Rosales, RGC Kitchen. Hi rin si CSL, Francis Suwan, Habog, Aichel Baday. Hello Niña Crisaliz Inocencio, Eliza Domingo, Rons Saavedra, Elizabeth Burns, Jonel M, Blossom. Hello sa'yo, Chastity Ana Laluz, Isabel Cuaresma, Lorena Jovita. Wow, ang dami ninyo.
At may tubig ako, natutuyo na yung laway ko eh. Hello sa'yo, Angelita Sagadal. Char lang. Yung pangalan niya yun eh. Baby Lori Machete. Kay Mama or Mama Roji. Marty Kalaksan. Mini Crafty Lady. Jenny Z. Peto. Mama Rogi. Mary Joy Custodio. Kay Box TV. At kay Belia Afia Ginayawan. Okay, maraming salamat sa inyong lahat na nagko-comment. Hindi lang sa kanila, no? Sa inyong lahat din na nanonood ng video na to. Sana may natutunan na naman kayong bago. Kagaya ko ngayon, may natutunan akong bago at idadagdag ko na to sa listahan ng aking mga recipes. Nakita nyo naman kung paano ako maghanap ng lasa. Kasi diba, sabi ko naman sa inyo, magiging honest talaga ako. So, tinitikman natin unti-unti hanggang sa makuha natin yung expected na lasa. Or at least yung lasa na masarap para sa akin. Kaya sana magustuhan nyo tong ating recipe. Mag-comment lang kayo lagi guys kung sa tingin niyo may na-miss pa ako or may iba kayong way sa pagluto ng version na to. Okay? Dahil alam mo naman pagdating sa Filipino food, talagang sobrang diverse pati yung mga ingredients natin. Pero pagdating naman sa lasa, alam mo na masarap pag tinikman mo. Kagaya ng ginawa natin. Maraming salamat ulit at magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.